Hi guys! Welcome back to Mami Cat's Cooking Channel. Today ay gagawa tayo ng creamy mango jelly. Okay, so gagamit tayo ng evaporated milk. So, 2 can yung binili ko. Ayan. Any brand pwede. Condensed milk, 1 can. 1 piece ripe mango. Tapos, gulaman, white. Pero, dapat ang bibilihin ko yung mango flavor. Pero, wala akong nakita kanina. So, bumili na ako ng white. Tapos, meron ako nitong mango flavor na McCormick. So, paghaluin ko na lang sila para maging mango flavor siya. Tapos, 1 pack of Nestle Cream. And 2 cups of water. So, again, dito sa dalawa na to, kung meron kayong mabibili na mango flavor na gulaman, kahit huwag na kayong gumamit nito. Okay? So, ito lang yung option ko na meron ako ngayon. So, let's start! Okay, so sisimulan na natin ang ating paghalo. Unahin natin yung 2 cups water. Tapos isunod natin yung evaporated milk. Pagsabayin ko na. Pwede rin po kayong gumamit dito ng fresh milk. Tapos, saka natin ilalagay yung gulaman. Okay, so, ito, 1 cup. Tapos, haluin natin para matunaw yung gulaman gulaman powder. Tapos, para sa ating mango flavoring, ihahalo ko dito yung ito. Gagamit ako ng 1 teaspoon measuring spoon. Pupula yung kamay. Yan, tapos yung lalagay natin. Tapos saka natin haluin ulit. So, ayan. Ang bango niya. Amoy mango. Yan. So, pag natunaw na, pag tingin nyo tunaw na yung gulaman, isunod natin yung ating cream. Ginagawa ko dito, tinatanggal ko ito. Para ma-press ko siya. At maiyan natin. Yan. Tapos haluin ulit natin. Yan. Pagkatapos natin ilagay yung cream, isusunod na natin yung condensed milk.
Okay, so after natin to mahalo, isasalang na natin to para maluto natin. So, ang pagluto dito is 8 to 10 minutes lang. Okay, so ilagay na natin to sa kalan. Okay, so yan, isasalang na natin. Okay, na natin kalan. Tapos, haluin natin para hindi masunugan sa ilalim. Ayan, so nagsisimula na siyang kumulo. So, pag tinikman ko kanina, kulang yung tamis. Kaya, ang gagawin ko ay dadagdagan ko siya ng 1/4 cup sugar. So, kayo din po, kapag ginagawa nyo to, pwede nyo rin tikman para ma-adjust yung tamis nitong mixture natin. So, ito yung sugar. Dadagdag ako. Saluin natin ulit. Haluin lang natin to for 1 minute hanggang matunaw yung asukal, and then saka natin patayin yung apoy. Tapos okay na. So okay na po yan. Patayin na natin yung apoy. Tapos palamigin natin siya ng very slight bago natin ilagay sa ating mga lianera. Ngayon naman guys, ay mag-a-assemble na tayo. So, hiniwa ko na yung mango natin. Yan. Tapos, ilalagay na natin dito sa ating lianera. So, kayo pong bahala kung gusto nyo maglagay ng design. Tapos gagamit tayo ng measuring cup. So sa isang lianera, medium po ito, medium. 1 cup pong ilalagay natin. Pero bago po tayo maglagay, meron lang po akong ibibigay sa inyo na tip. So 1 cup po yung measurement natin sa isang medium na lianera. Pero ang gagawin po natin, kasi last time po, gumawa na po ako nito. Nilagay ko yung 1 cup ng mixture natin, diretso 1 cup. Kaso, ang nangyari, lumutang yung mango. Kaya this time, ang gagawin natin, 1 cup pa rin yung ilalagay natin. Pero, una muna nating lalagyan to ng konti lang. Siguro mga 1/4 nito muna ilalagay natin. Tapos, antayin nating mag-set dito bago natin ilagay yung kabuuan ng 1 cup. Para sa ganun, ma-sure natin na nag-set na yung pinakailalim para yung mango, hindi na siya lumutang sa ibabaw. So, gawin na natin. Ayan, so as you can see, nag-set na siya. So, lalagyan na natin ngayon. Lalagyan na natin yung kulang sa 1 cup. Yung 3/4. Tapos, gumawa pa ako dito
nilagay ko sa tub. Ang gagawin naman natin ngayon ay ilalagay natin sa ibabaw yung mango. So, antayin lang natin itong mag-set, tapos papakita ko sa inyo. Ayan po guys, so as you can see, meron na ako ditong isang natanggal mula sa lianera. So, ang ganda niya, di ba? Ngayon naman ay papakita ko sa inyo itong susunod. So, makikita nyo nag-set na siya. Pwede na siyang ilipat kapag ka ganito. Yung maghihiwalay na siya dyan, oh, sa gilid. Yan. So, pag nagganyan na siya, pwede na siyang ilipat sa tub. So, ilipat na natin. Yan. Kita nyo yan. So, gamit ako ng tub. Tapos, ilipat na natin. Ayun! Perfect! Ganda! Yan na, guys. Yung isa pa. So, tingnan natin. Ayan. Yun o. Diba? Nag-set. So, lalipat na natin. Ayun. Medyo nagtago yung ating mango. So, ayan guys, ang ating creamy mango jelly. Para po sa kumpletong listahan ng mga ingredients, please check the description box below. At kung nagustuhan mo ang video na to, please don't forget to like and share. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button and also the notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang mga recipes. Till my next video guys, bye!